sa inyong lahat, isa na namang ina ang magpapamalas ng kanyang pagmamahal sa kanyang dalawang anak. Kaya puntahan na po natin sila para i-surprise. Let's go! Okay. Ha? Ne. Oh, yan si Paolo. Oh, yan si Paolo. Si Fiona kasi Daddy. Paano rin po yung dalawang bata? Ano na kayo, Paolo Kunse? Kasi i-interviewin pa sila. Oh, para may makuha daw kayong kunse. Ilan taon na si Princess Fiona? Oh, si ang pangalan niya? John Pan. Ilan taon ka na ba, no? 9. Kaya ano pang trabaho, no? Sino pong katuwang niya sa pagpapalaki ng bata? Ikaw, Ate Jo, natanong mo ka. Kumusta yung relasyon mo kay mami mo? Paano kayo ni mama? Paano kayo ni mama mo? Paano kayo ni mama mo nag-uusap pa kayo palagi sa messenger, sa cellphone? Tumatawag ba siya palagi sa inyo? Ikaw, kuya? Tumatawag ka sa'yo talaga. Nakakausap mo sa araw. Gusto niyo bang umuwi si mama? Gusto niyo siyang umuwi? Paano pag umuwi siya? Paano pag umuwi siya? Anong mararamdaman niyo? Masaya. Ikaw, kuya, anong mararamdaman mo pag umuwi si mama? Masaya. Kasi birthday mo ngayon, ano? Ngayon, hindi siya nakauwi. Bakit hindi siya nakauwi? Kasi dahil sa pandemic. Dahil mayroon tayong COVID. Kaya yung mga galing sa ibang bansa, hindi pa sila pinapauwi. Lahat ng mga nasa ibang bansa, kahit ako, ang mami ko, nasa ibang bansa, hindi rin siya nakakauwi. Dahil nga may COVID. Kaya yun. Ano ba ng surprise? Gusto mo ng surprise? Lakasan mo. Gusto ko yung malakas na malakas. Paano pag sinurprise ka? Anong mararamdaman mo? Ha? Masaya ka. Ano sabihin mo kay mama? Sana po mo. Ikaw, kuya, anong message mo kay mama? Paano pag nandyan si mama sa loob? Ang gagawin niyo? Iyak si Paolo! Yakap. Yakap agad, ano? Halika yung dalawa. Eh, dyan na. Ipapakita ko sa inyo, ha? Ipapakita ko sa inyo. Dalawa lang sasakay. Andyan na si mama mo. Nandito kami. Nagawang kami na lang pala. Halika, dali. Buksan niyo. Yan na. Dalawa kayo. Happy birthday to you. Happy birthday, and the star burning tonight.
yan. Oh, yan, sa sinama nyo. Tingnan na lang ikaw. Pa-surprise na naman yan. Yan ang gift ni Mama sa inyo. Maganda. Kusay ko si Mama nyo. Oh, yun nga, dahil si mama nyo. Oh. Cellphone. Ano sasabihin nyo kay Mama? Nangangalan kayo? Tatay nyo. Ikaw ate, ano sasabihin mo kay Mama? Ikaw para marinig ni Mama. Thank you, Mom. Sa regalo mo sa bugaw ah. Oh my God! Wow! A few moments later. Happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, mag-wish muna bago i-blow yung candle. Mag-wish muna kayo. Happy birthday, happy birthday, and the Anong wish? Sige na, dali. Blow na, kuya. Yan. Palakpakan namin natin si Princess at si Kuya Papa. Si Papa, anong message mo, Papa? Kaya no, sa dalawang magbo-birthday na anak mo. Ano pong masasabi niyo sa kanila? Natin po ngayon. Kuya, nalunod po ba yung dila mo? Ikaw po, sa Papa, si Papa nila. Ano masasabi mo? Sana mag-araw silang mabuti. Palagi silang magkasakit. Huwag silang magbago sa amin. Love na love nyo si papa nyo? Love you, Papa. Pati si Mama. Siyempre. Ang wish ko na matapos sila ng pag-aaral. Tapos, magkaroon ng trabaho. Tulungan ng mga magulang. Ang wish ko sa inyo, mamahalin si Mama. At saka si Papa, tayo may iwan-iwan si Papa niya, no? Talagang love na love nyo. Kaya kayo rin ang mag-aayos sa kanilang dalawa, no? Pag laki nyo, palang araw. Kaya magpagabayin kayo. Sundin nyo palagi ang sinasabi ni Papa. Tapos, Sabihin mo magbati na siya. tapos, tulungan nyo si Papa. Sabihin mo? Pagtitinda, ayusin yung pagtitinda ng tindahan, Ikaw, bumawain si ate, Ganda ang sabi ko sa'yo, bilin ko sa'yo. Sumunod ka kay ate, Tayo. Upo. Gusto ko, pagmamahal, Kasi na ako si Ken.
Sana hindi sila magkakasakit, lalaki silang malusog. Nagpapagunay? Bakit? Kamagulo. Malang kayo. Message ko lang sa mga pamangkin ko na alam naman nila na love ko sila kahit pagpupunta sila doon. Upod sila sa pagkain kaya malusog nila. Tapos wish ko rin lang sana magkabati na yung papat naman nila. Kaya wish ko kayong dalawa yung gagawa sa paraan para Ayusin nyo na sila pang birthday nyo ngayon. Ayusin nyo na silang dalawa. ayusin sila para mahirap kasi yung nag-aaway na. Kaya usapin nyo si mama nyo lagi para hindi malungkot doon kasi mahirap ang malayo sa mga anak. Kaya nagsasakripisyo sila para sa inyo. Kaya mahalin nyo silang dalawa na. Oo, mahirap yun. Plano pa ni mama nyo, dadalhin niya kayo doon pag maganda-ganda na yung pandemya natin. Kaya kiss ko, happy birthday and more blessing to our family. Ang wish ko sa dalawang ako, makabait kayo, maging magtapat, at saka magpakabait at huwag palasabit sa magulang, maging malambing sa magulang, ha? Okay. deliver ko. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa surprise mo deliver ko by Mylene Palabay. Wish namin sa inyong dalawa, sana good health palagi, tsaka lumaking masunurin sa mga magulang at may takot sa Diyos. Tulad nga ng sinabi ni Tito Nyong Kagawad, Tito Saldi, na kayong dalawa ang maging susi para magbati si Mama at si Papa. Kaya dapat lagi yung tinatawagan si Mama para hindi siya nalulungkot doon sa ibang bansa. Para meron siyang gabay palagi at meron siyang lakas. Nabibigyan niyo siya ng lakas sa pamamagitan ng pagtawag niyo sa kanya. Nabibigyan niyo siya ng lakas para lumaban at lumangon sa araw-araw na hamon na buhay. So in behalf of Surprise Mo Deliver Ko by Mylene Palabay, surprise! Happy birthday! I wish this wonderful day will fill up your heart with joy and blessings. Have a fantastic birthday. Celebrate the happiness on every day of your life. May you find peace and success and fulfillment and all that your heart desires. Wishing you a wonderful birthday. May all your dreams come true and today and always. Have a bright and cheerful birthday. Lagi ninyong tatandaan na mahal ko kayo, na lagi akong nandito para sa inyo sa lahat ng pangangailangan ninyo. Malayo man ako sa inyo, pero di kayo maaalis sa puso at isip ko. Dahil mahal na mahal ko kayo. Kayong dalawa ang inspirasyon ko para makasurvive ako dito sa malayo. Ano man ang hirap ng buhay dito, kakayanin ko para lang sa kinabukasan ninyo. Again, happy birthday. I love you and I miss you so much. See you soon mga anak. Love, Mama.